Hi guys! Good morning! Welcome back again to our channel guys. So, for today's vlog guys, ay kukunin namin yung aming Belgian Shamu. So, while waiting, kasi nga, yung Belgian Shamu na yun guys, galing pa po siya from Jensen. So, ang mangyayari today is, magwi-wait na muna kami until such then na dumating yun. Kasi magiging dalawang trip yung dadaanan ng ating manok. So, medyo nagkaroon ng problema kahapon kasi nga hindi rin na fix kung ano nga ba yung way of transport, kung ilang biyahe ba, isang sasakyan lang ba, one way lang ba yung sasakyan ng manok natin. So, ni-figure out naman ni sir na dalawa pala dapat yung sasakyan kasi wala ngang one way from Jensen to KIDAPAWAN. So, ang mangyayari, ayun, habang naghihintay-hintay tayo guys is i-update ko na lang kayo later din kung dumating na. So while waiting, dito na muna tayo sa ating yard. And anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends na alam yung makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below for some questions and do like our page on Facebook guys. Yan po yung aming page. And also don't forget to hit the notification bell beside our subscribe button guys para at least notify kayo yung YouTube kapag meron tayong video na ilalabas here in our channel. See ya! A few moments later. Ayan nga pala guys, update ulit tayo sa nangyari today. Magdadala tayo ng pera mamaya para ibigay natin dun sa shipment na galing Digos to KIDAPAWAN na van or kung ano man yung sasakyan ng ating manok para mabigay nga natin yung pera kasi nagkulang yung money guys kasi private ata yung sasakyan ng manok natin mula Jensen to Digos. See you ulit guys, update na lang tayo ulit later. A few moments later. So guys, I'm back again. So another update tayo regarding sa Belgian na kinuha namin na Shamu from Jensen. Hindi matutuloy yung shipment. Actually, na-ship na siya from Jensen to Digos. So the problem is, kasi si sir nakisuyo siya sa isang kaibigan niya na i-ship yung manok niya papunta sa amin actually. And then, ang nangyari is, yung shipment niya is from Jensen lang to Digos. So, pagdating sa Digos, guys, nakarating na siya ngayon lang mga around 9 AM in the morning kasi maaga nga silang nag-ship. So, ang nangyari is wala pong van or any bus. Merong bus, pero yung bus is hanggang Kinuskusan lang. So, boundary lang yun dito sa province namin. So, medyo malayo-layo and then wala din yung partner ko. Ang napagkasunduan kasi namin is dito na yung fare. So, ang mangyayari is hindi pa rin mapapadala sa bus. Kailangan naman kasi sa bus na magbayad ka kaagad. Ayun, tumawag ako kay sir. Actually, tumawag yung shipper sa akin kasi nga nakuha niya na yung number ko kasi to contact, to update kung ano nangyayari sa manok. So, tumawag siya. So, ako naman, kinontak ko rin yung breeder na pinagkuna namin. Sinabi ko na ganito ang nangyari, sir. Hindi ko alam na ganyan pala. Ang pag-aakala ko kasi, guys, is ship niya from Jensen to Digos. Then, meron na siyang contact din from Digos na magdadala din ng manok dito sa KIDAPAWAN. Yun yung pagkakaintindi ko. So, actually, yun naman din talaga ang gustong ipahiwatig ni sir. Pero, ang nangyari is wala ngang van from Digos to KIDAPAWAN. So, ayun, cut off ang shipment natin for today. Pero anyway, tumawag naman si sir. Sabi niya, ang mangyayari ma'am, ganito na lang. Ibabalik na yung manok sa akin. Papadala ko na lang pabalik dito ulit sa akin. Hindi nga matutuloy yung shipment and baka mag-aberya pa. Ayun, tumawag siya na, ma'am, pasensya na kasi hindi matutuloy and ayun, nagka-problema nga. Might as well ma'am na pauwiin na muna sa kanya yung manok ulit. So, doon na muna magsistay yung manok na yun guys. Disclaimer, stag nga pala yun or lalaking Belgian yun. So, alam nyo naman na meron kami mga Belgian dito. So, kaya kumuha kami kay sir ng Belgian para i-cross namin doon sa aming Belgian na mga babae dito para hindi tayo inbreed. So, yun yung nangyari guys. Maraming pinagdaanan yung Belgian na manok natin. Pero babalik ako kung kailan ulit tayo makapag-update hanggang sa makuha natin yung manok na yon. Kaya din pala si sir na hindi umaasa doon sa mga hindi niya kakilalang shipper. Kasi alam naman natin yung manok, hindi basta-basta yung presyo. Talagang nakapag-alat na siya ng effort, ng time, sa pagkain, sa pag-aalaga of course. So, yun yung kinabahala ni sir. Kaya, hindi siya nag-ship or hindi siya nagpa-ship doon sa mga hindi niya kakilala. Ayun ang nangyari for today's vlog. So, see you na lang sa susunod guys kung kailan namin makukuha yung aming Belgian. Bye! 3 weeks later. Hi guys, good morning. It's October 31 today and nag-update nga yung pinagkunan namin ng Belgian Shamu. So, from Jensen kasi siya. So, ang mangyayari is, ito yung update niya. 2 shipment siya.
or siguro 2 araw. Pero actually, yung Jensen to Kidapawan, kung direct lang yung pag-travel is around 4 to 5 hours yung pinakamataas. If I am not mistaken. So, kasi nga private car lang din naman yon. So, ang nangyari is, from Jensen to Davao, kasi yung shipper is pupunta pa ng Davao. Pinadala niya na lang yung manok from Jensen to Davao. And then tomorrow kasi yung shipper is pupunta dito. So, from Davao to Kidapawan naman. So, it took siguro mga 2 to 3 hours. So, abangan natin bukas guys kung ano mangyayari kasi shipping nga yun bukas. And si Mr. Shipper naman tumawag din sa akin na ma'am, nasa akin na yung manok nyo. Bukas pa kami pupunta ng Kidapawan. Since may pupuntahan din sila sa Matalam or Mlang ba yun, so hindi ko ma-recall masyado. Drop na lang nila dito sa Kidapawan. So, see you tomorrow guys. Yun lang yung update ko for now kasi hindi pa talaga natin nakukuha yung manok. Pero ayun naman, thankful naman din ako kay sir na pinagkunan namin ng Belgian kasi nag-update siya talaga. Abangan natin guys or tomorrow kung ano na yung update for our Belgian shamu. So yeah, see you again tomorrow guys. Tomorrow. Guys, good morning. It's about time na kunin na namin kasi tumawag na yung shipper. So around makilala na kasi siya. So malapit na yan dito sa amin guys. Samahan nyo kami guys at katatagpuin namin yung nagdala ng aming manok na Belgian. So see you there kasi magmi-meet up na lang kami. Nandito na kami sa Petron guys. So maghihintay lang kami dito kung kailan darating si sir kasi ayan, hinintay pa namin kasi around makilala pa siya. So medyo malapit-lapit lang yung makilala sa amin guys. Pero ayan, maghihintay na lang kami dito until tumawag siya. So update ko kayo ulit later. A few minutes later. Thank you sir. So ayan, nakuha na namin yung manok guys. So eto na. So ang nagdala ng shipping is nakaano sila, nakasasakyan lang na private. Maganda talaga kapag private guys kasi wala na mga stopover. And then yung manok natin is hindi masyadong magalaw kasi nga walang ibang tao na nandoon. So sila lang dalawa. So thank you nga pala kay Sir Belgian Breeder. Salamat sir kasi dumating na. Siguro mga nasa 1 buwan din mahigit since balak na namin tong kunin or since dapat nakuha na talaga namin. So nagkaroon nga ng pandemic and everything. So ngayon, thank you nga pala and also to Sir Fabian sa shipper. Thank you sir kasi ayan, naging safe yung pagdating ng aming manok. So guys, uwi na muna kami and then we'll update you later kasi doon bubuksan natin yung laman ng ating box na isang Belgian shamu na stag. So see ya! A few moments later. Ayan, nandito na ako guys. So eto na yung box ng manok natin. So titingnan natin guys ang laman ng ating Belgian shamu. Ayan guys, eto yung ating Belgian shamu. Ayan po. So, ayan ang ating manok, guys. So, eto yung mukha niya. So, medyo nanibago pa siya. So, ayan. Hintayin natin na tumayo, guys. Ayan. So, ayan yung kanyang katawan, guys. Ang tawag ata ni sir nito is Hercules Jr. Kasi yung broad gap o yung papa nito is Hercules ata kung hindi ko nakakamali. Ngayon, guys, kikiluhin din natin. So, ayan, kilo ni Hercules Jr. is 1.7 kilos ang ating Hercules Jr. Ayan po. So, medyo nanibago pa siya guys. Ayan. Hindi ko muna hahawakan. So, hayaan na muna natin siya dyan na mag-stay. Ayan yung kanyang kulay. Medyo may pagka-color ash gray, buhon kung sa Bisaya po. Let's talk about naman kung magkano yung bili namin para hindi ko na to ulitin sa mga susunod na video or kung mayroon man magtatanong dyan sa comment section. Yung presyo po nito is nasa 4,000 pesos. So isa lang siya for 3 months old. Siguro yung nabayaran namin guys is around 800 pesos. So yun yung aming shipping fee. Nasa 5,000 pesos yung kayang presyo including na yung shipment. So ayan yung presyo na aming Belgian shamu na nabili. So, anyway, disclaimer muna guys ha. Different breeder comes with different prices. Yun yung kanyang kulay for now. So, may pagka-ash green na sabi ko nga kanina. Ayan. So, yung kanyang paa naman, eto guys. Ayan po yung kanyang paa. Yung kanyang pakpak naman po. Ayan. So, ganyan yung kanyang pakpak. Ayan. So, yung kanyang mukha naman po. Ayan guys. Eto. So, ayan yung ating Belgian shamu.
na na-acquire sa ibang breeder din. Hi guys! Nagbabalik ako muli for our today's shoutout. So, pinapa-shoutout nga pala ni Sir Rex Ancahas, ang Navigator Persian from Samal Island, Davao del Norte. So, pinapa-shoutout din ni Sir Harold Archaga, ang Long Scheme Mandaya Lines. Nga pala, shoutout din sa'yo, Cristala Ampuan. And then, shoutout din sa'yo, Sir Renz No Japan TV. Also sa'yo, Melvin Gaming. And also kay Amlanganon PH from Amlan. Shoutout din kay Gerald Landrito. And nga pala kay Sir Peace Calixtro na nagbigay ng Oreo na pangalan doon sa aming Belgian Shamo. Hi sa'yo, sir. Also kay Sir Florence James from Sultan Kudarat. And pati rin kay Shamo Breeder, shoutout sa'yo, sir. So that's it for our video, guys. So yun yung aming video for today, guys. Sana nag-enjoy kayo. And we are very happy also kasi nga nakuha na talaga namin yung aming Belgian Shamo from other breeders. So from Jensen siya, guys. So anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. And please do like this video. And share to your friends as well na makakatulong sa kanila yung video na to. And leave your comments down below kung meron pa kayong mga additional questions and informations na gusto nyo malaman regarding sa ating video for today. And do like our page on Facebook, guys. Yan po yung aming Facebook page for your inquiries. And also, hit the notification bell beside the subscribe button, guys, para at least notify kayo ni YouTube every now and then na meron kaming bagong video here in our channel. So guys, yun lang yung aming video. Sana nag-enjoy kayo sa aming munting video ngayon. Yun na nga, nakita na namin talaga yung aming Belgian Shamo. So ngayon, see you on our next vlog, guys. Goodbye and peace out, everybody!